Philippines is going to converge with other countries that are part of ASEAN. The Philippines will basically be like a state within this country, and it's going to be a huge thing. You guys are going to see this all unfold in the next couple of years. You know, what's up mga idol? Maligayang pagbabalik na naman sa ating channel. Maraming salamat din sa pag-click ng bidyong ito. At sa araw na ito nga ay pag-uusapan natin ang isang lalaki na kiniklaim na siya ay isang time traveler na di umano ay nakarating na sa hinaharap at nanggaling sa taong 2030. Inilahad niya rin ang lahat ng bagay na kanyang nakita patungkol sa Pilipinas noong taon daw na ito. Marami siyang sinabi patungkol sa ating bansa na tsak akong ikakagulat lang marami sa ating mga Pilipino. At ang lahat ng iyan ay ating isisiwalat dito lamang sa ating nag-iisang channel. Pero bago tayo magsimula ay kung mahilig ka sa ganitong mga content at ngayon ka palang napadaan dito idol, inaanyayahan kitang i-click ang subscribe button. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa paglabas ng mga bago nating video kagaya nito. Simulan na natin. Ang lalaking nakikita nyo sa harapan ng inyong screen ay ang siyang bida natin ngayong araw. Walang source na maaaring mapagkuhanan ng kanyang pangalan, pero base sa mga YouTube videos na matatagpuan mo sa channel na ito ay tinatawag nila ang lalaking ito bilang si Noah o Noah the Time Traveler. Ang bidyong ito ni Noah ay isang uploaded video mula sa YouTube channel na nagngangalang Apex TV. Sa kasalukuyan ay meron itong 1.26 million subscriber. At kung bibisitahin mo ang kanilang channel ay matatagpuan mo ang samut-saring mga content tungkol sa mga time traveler. Pero ngayong araw ay atin munang bibigyan ng pansin ang bidyong ito na may pamagat na Time Traveler Noah Reveals the Future of the Philippines. In-upload ito noong November 27, 2018 at nakakuha na ito ng mahigit sa 1 milyon na views. Ano kaya ang mga bagay na nakapaloob sa bidyong ito? Well, halika idol at samahan mo kong alamin ang mga ito. Hello, I am Noah the Time Traveler. I am a time traveler from the year 2030. I came back to this time from the future after a failed mission. Dito sa unang bahagi ng bidyong ito ay nagpakilala lamang siya at sinabi nga na siya ay isang time traveler na nagmula sa future at bumalik lamang dito sa kasalukuyang panahon dahil daw sa isang failed na mission. Well, ako personally mga idol ay walang idea kung anong failed mission ang tinutukoy ng lalaking ito dito. Pero sabihin na lang natin na hindi umayon ang mga bagay-bagay habang siya ay nandoon. I have so much proof to talk about. And I will be showing you guys as much as possible and showing you guys my predictions. Slowly by slowly, you guys will realize that these predictions are true. Dito naman ay sinabi niya na marami siyang mga ebidensya na magpapatunay na totoo ang kanyang mga sinasabi at ipapaliwanag niya ito sa mga tao sa abot ng kanyang makakaya. When I talked about India, a lot of people asked me about the Philippines. Luckily, I have been into the Philippines, but in the past, when I was time traveling for a mission. I have never been to the Philippines in the future, but I've talked with many people who have. And I can tell you exactly what happens to the Philippines in the future. These are not predictions, they are prophecy. They will happen. Sa part naman na ito ay nauna niyang mabanggit ang India. Well, bago niya pa kasi ilabas ang bidyong ito tungkol sa Pilipinas ay nauna niya nang inilabas ang kanyang hula patungkol sa India.
At sinabi niya na noong inilabas niya ang bidyong ito tungkol sa India ay maraming tao ang nagtanong tungkol sa propesiya niya sa ating bansa. Dinagdag niya na bagamat hindi pa siya nakakapunta sa Pilipinas ay noong siya ay nagta-time travel para sa isang misyon, may mga taong nakakasalamuha si Noah na nagawa na raw na makapunta sa ating bansa. At sinabi niya na ibubunyag niya ang lahat ng mga bagay na kanyang nalaman tungkol sa nangyari sa Pilipinas noong 2030. Sinabi niya na ito ay hindi isang prediksyon, kundi ito ay isang propesiya dahil ang bagay na ito ay tunay na mangyayari. First, Philippines is going to converge with other countries that are part of ASEAN. ASEAN is the Association of Southeast Asian Nations. It is going to be a big thing. I cannot say the name of this future country, but the Philippines will basically be like a state within this country, and it's going to be a huge thing. You guys are going to see this all unfold in the next couple of years, so stay tuned for that. Sumunod ay sinabi niyang ang Pilipinas ay magko-converge sa mga bansang parte ng ASEAN at ipinaliwanag niya kung ano ang ibig sabihin ng ASEAN. Sinabi niya na ang mga bansang ito na magko-converge ay magiging isang malaking nasyon, pero hindi niya na muna ninais na pangalanan ang mabubuong nasyon na ito. Pero sinabi niya na ating antabayanan ang mga mangyayari susunod. The Philippines will converge with many countries: Brunei, Indonesia, Laos, Cambodia, Malaysia, Myanmar, Singapore, and finally Thailand and Vietnam. This will become one giant country, and there are plans for the whole world to become multiple countries that are merged together, and they will become like some type of districts, but they will be very powerful. Dito naman ay pinangalanan niya ang mga bansa na magiging kaanib ng Pilipinas sa pagbuo ng samahan na ito. Nariyan ang Brunei, Indonesia, Laos, Cambodia, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand at Vietnam. Sinabi niya na ang mga bansang ito ay magiging isang giant country, and to make the long sentence short, basically sinabi niya na ang samahan ng mga bansang ito ay sobrang magiging makapangyarihan. In the future, Philippines makes one of the biggest decisions ever and finally get rid of all the corruption and all the crime. Philippines becomes a giant utopia. It is the most unbelievable transformation ever. Country becomes into a huge utopia, and it's crime-free. You might be wondering, what is this decision that Philippines did to fix the problem? Well, Japan was working on some type of AI police task force. Philippines was able to be the first one to implement it, and the crime basically dropped overnight. Dito naman ay sinabi niya na sa hinaharap, ang Pilipinas ay gagawa ng isang napakalaking desisyon. Dinagdag niya na ang krimen at korupsyon ay tuluyan ng mabubura sa ating bansa. Sinabi niya na ang Pilipinas ay magiging isang giant utopia. Ang utopia, mga idol, ay isang community o society na mayroong highly desirable o almost perfect na qualities para sa mga citizens dito. Dinagdag niya pa dito na marahil daw ay nagtataka tayo kung ano ba ang desisyon na iyon na ginawa ng Pilipinas upang wakasan na ang mga problemang iyon. At dito nga ay sinabi niya ang bagay na ito. Ang bansang Japan daw ay nakapaggawa ng mga AI task force o yung mga Artificial Intelligence Task Force, at ang kauna-unahang bansa na nakapag-implement na gawin ang sistemang iyon ay walang iba kundi ang Pilipinas. 24/7 na nagbabantay ang mga AI task force na ito, kaya naman tuluyan na raw talagang nabura ang krimen at korupsyon sa ating bansa. 2030, Philippines just started a decision
to actually implement brain chips into as much as people as possible. You can obviously say no to this and they won't give it to you at all, but they're trying to give it to as much people as humanly possible. It helps so much. One big reason is if you were ever rushed to the hospital, they can easily find all the information on you and has saved so many lives, like in the millions. Dito naman sa part na ito ay sinabi niya na ang Pilipinas daw ay ang isa sa mga bansa na mauuna ring makapag-implement ng brain chips sa kanilang mga tao. Pero ito naman daw ay hindi sa pilitan. Maaari kang tumanggi at hindi ka nila pipilitin. Pero sinabi niya na hanggat maaari ay kung pwede na magkaroon ka nito. Ngunit bakit kaya hanggat maaari ay dapat kang malagyan nito? Isa na raw kasi sa mga pinakadahilan ay mas malaki ang tsansa na maligtas ang iyong buhay mula sa kamatayan kung sakaling ikaw ay mapahamak at isinugod sa ospital. Madaling malalaman ng mga doktor ang mga bagay na kanilang dapat gawin sa iyo at ang bagay na ito raw ay nakapagligtas na ng napakaraming buhay doon sa hinaharap. At dito na nagtatapos ang mensahe niya patungkol sa propesiya niya dito sa ating bansa. Now, ang tanong ay papaano tayo nakakasiguro na ang mga sinasabi ng lalaking ito ay totoong mangyayari? Well, bawat isa kasi sa atin ay mayroong kani-kanilang mga pananaw at paniniwala. Mayroong mga maniniwala dito at mayroon din namang mambabatikos. At nire-respeto ko yon, idol, ang inyong mga sariling mga opinyon. Pero kung ako ang tatanungin, mga idol, kung ano ang aking magiging opinyon patungkol sa propesiyang ito ni Noah, ang masasabi ko lang ay mukhang tagilid ata na mahulaan ng isang tao ang mga bagay na mangyayari sa hinaharap. At parang ang hirap paniwalaan na may isang tao na ang magawang makapunta sa hinaharap. Lalong-lalo na kung ang paniniwala mo ay nakabase sa Biblia. At isa na nga ako doon, mga idol. Sobrang nagko-contradict ng mga bagay na ito. Pero ayun ay sa aking opinyon lamang. Malaya po kayong paniwalaan ang mga bagay na gusto nyong paniwalaan. Sino ba naman ako para pilitin kayo sa mga sinasabi ko? Pero ikaw, idol, ano kaya ang sa palagay mo? Gaano katotoo ang mga bagay na sinasabi ng lalaking ito? Pero sana, kahit na tama o mali man ang propesiyang ito ni Noah, sana ay dumating talaga ang araw na ang Pilipinas ay magkaroon na ng maayos at payapang pamamalakad dito sa ating bansa. Nang sa gayon ay makamit natin ang kaunlaran na hinahangad ng marami sa matagal na panahon. Ayun lamang, mga idol, maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod naman, paalam!